Nasa higit 1,000 o 1,500 mga solo parents sa bayan po ng Bayambang ang nakibahagi sa isinagawang oryentasyon ukol sa kanilang mga karapatan mula at patuloy na suporta sa pangunguna ng Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO. Tinalakay sa naturang aktibidad ang mga karapatan at batas na pumoprotekta sa mga solo parents maging ang mga benepisyo ng mga ito. Kasama na rin dito ang pagbibigay kaalaman kung paano at ano ang mga ipapasang dokumento upang maiparehistro sa tanggapan na sila ay solo parent. Namahagi rin ng mga ID ang MSWDO, pati na rin ang mga nakapasa sa massive validation na siyang isinagawa naman noong nakaraang taon. Tinitiyak ng lokal na pamahalaan na patuloy ang kanilang pagiging suporta sa mga solo parents sa bayan upang mabigyan pa ng karagdagang oportunidad at benepisyo. IFM News. IFM News. IFM News.